Nagkapitikan na nga, nagkapitikan lang. Warap-warap pa rin mga Adji, no? So second fight tayo. Ito. So orange versus yung brown na tigre, no? Nanginginig-ginig pa tayo dyan, ha? So ang pansa-pansa ito mga Adji, diretsoin na natin, no? So hindi ko napapagalawin pa to para sabong international yung datingan, no? Instinct na lang, no? So yan na lang, tignan nyo. Yan. Sino mas malaki, pero parehas na parehas to, same size, TM size, no? So okay, game. Sige, game na natin to. So kung napanood nyo yung part 1, no, yung derby size natin ng mga super talaga yon, ang lalaki nun. So ito, grabe. So pwede pa kayo mamili dyan, no, habang di pa tapos yung kilatis natin. Mas makapit to, pero makapal din tong dilaw, ah. Okay. Lagay natin yung puti. Game. Nako. Oh. Nagkapitikan lang. Okay, kamay natin to. Nagkapitikan. So nagising yung dilaw, no, nagising. Parang pantay ang lakas nilang dalawa. Din. Ang lakas ng orange mga Adji. Round to. Wala talaga. Wala talaga, no? Talo talaga to. Talo. Panalo yung dilaw. Last one. Wala ka lumaban. Tignan natin yan, ha. Lumaban yung tigre. Wala talaga. Wala ka lumalaban. Run. Bulong talaga yung tigre. So yun na mga Adji, no, huling kagat na yun. So umaarya talaga yung tigre. Sumusuko sa mga Adji, no. Hindi niya kaya yung diinan nito. So matapang din to mga Adji, pero hindi niya talaga kaya to. Umaarya siya dito, luno pa naman, no. Kung nakagatan niya lang sana, malaki-laki pa naman to, mahaba to. So proceed tayo sa main event natin mga Adji. Parehas na winner, no.